What's up, Senior High? Sir Dale here, and we're back no, sa ato ang last lesson, which is the Skewness and Kurtosis. So before we go to that, I'd just like to thank you for all the support that I've been getting. No? Dili lang tayo sa mga grade 11, kundi pati na po sa mga grade 12 ng mga students. No? So yeah, thank you kayo for that. So now let's go to the shoutouts, di ba? Shoutouts. So, promise mo kung mag-shoutout ta. Sige. Mag-shoutout ta na. Sige. So, let's go. This is from the previous video. Muna inyong katawan kay nag-give up na po akong calculator. Ba't nagkatawa ba mo ito? Sige. So, yeah, shout out to Arnel. Arnel Madla. He's from 11 Acer. So first time daw niya mag-comment, no? So first time gid ako makita iyang name dari. So yeah, I really appreciate no kay kini siya top performer gini siya sa Gen Math, okay? Sa last subject no that I taught, di ba? Yes, so shout out kang Arnel Madla, no? So you're welcome. Kay Pia kini pero may gini siya comment, no? Pia, you're welcome. Si Ryvy kini siya mga solid commenters, no? Ano po mga solid commenters, no? Thank you kaayo, Ryvy, no? You're welcome also. Jeremy, yeah, Cyril kini sila. Nga permi na gini sila. Si Edmar, kini Edmar from, I think, asan siya? I think from Luck. I think from Luck na siya. From Luck. Yeah. You're welcome, Edmar. And also, Cherry. Yeah, kini si Cherry. Cherry and Pia are best friends. Okay, so muna sila mga, pareha rin sila score good. Siyempre, friends man sila. Diba? You're welcome, Cherry. Joel is from Pujo, no? From Pujo. You're welcome also kini high performer gapon ni sila. O ambot asa ang uban ani si asa man si Louie, si Kane ug si Christian Heraldizo, to sila. Ipa-comment to sila diri. Sige, Rexikish. 'Di ba si Rex Bacoy from Aquinas, no? Muna siya first time na nakita yung name diri. You're welcome, Rex. James kinit honor ni siya gawin ni siya ka Mike ni siya mat hindi na daw kinahanglan mag-search og lahi tungod kay nam yes ano mangitap mo slide no naman mo na ako yeah, VJ Batal mo ni siya ang gabi kay nag-enjoy siya sa lesson, okay? So akong calcu pod tinuod nag-give up na pud akong calcu but tapat na tadi yung yun ta siya mag sana mo give up karon. Okay, so kang Mark Pasaforte, yes, you're welcome also. Peter Dan, okay ni siya, muna siya ang top performer yapon sa Acer. Yeah, honor ni siya nga bata, grabe. Naka 1.75. This is my friend, Franklin Masangkay. He's a very good friend of mine. Okay. Pangkoy Achas, hello. Neja is a grade 12, no? Grade 12 din siya ngayon sa student. Yeah, yes, shout out good sa nag-shout out na ka. Hi Neja. And also kini the top performer good yung pinaka maayos ilha sa Aquinas, no? Naikaisa nga niya adto ni siya sa school wa ni gan siri kay wal no patudlo do siya sa ako ano man kay video ani sa lagi una siya nga na siya ka maayo nga bata, okay? So you can also do that ba food pero yung food kay tanan mo, no? But you can do that. Okay, so let's not delay no any further. Let's move on to our lesson. Muna to itong shoutout. I hope nga managhan pa ni kini gamay ra kay ni sila mga 17 rin sila ka comments, ano? So I hope managhan pa, di ba? So yeah, let's go sa ato ang lesson for this time, which is the Skewness and Kurtosis. So
Yeah, you can read those, no? Skewness, no? The mean median mode coincide, di ba mo ay sa ato ang the usual nga atong makita sa normal distribution curve, di ba? Sa normal distribution curve nga atong makita kay diba example ngani ra siya nag perfect kayo nga naa siya sa tunga. Okay? Perfect kayo nga naa siya sa tunga. What if ang imuhang curve kay it looks like this? O murag na nasibog sa wala, okay? And also naapoy murag nasibog sa tuo or ana siya. So naagya po na siya nga mga instances, guys, no. So muna siya tong gitawag nga skewness and skewness, di ba? So let's go to kini dito ta sa 5, no? Sa appendix 5. I hope nga makakuantaan ni sa ato ang alason karon sa ato ang okay, sige. So ang skewness and kurtosis di ay base diri sa ato ang pictures diri, no. So we have a positive skew, a negative skew, and the symmetrical distribution. So kini siyang symmetrical distribution mo gini siya akong ginapakita sa inyo, ha. However, dili kay tanan perfect, no, nga ang mean median mode is nasa tunga. Okay? So there are times the mode is ang mean kay naa diri, ang median nasa tunga. Syempre naman gusto ang median, no. Ang mode is naa diri. So this is a positive skew. So ang akong palatandaan ani, no, para madumduman ako siya. So kung asa ko makabutang. So for example, kung sa tuo, so sa right side ko makabutang. So for example, so sa right side ko makabutang, butangan ko na siya plus. Okay? So that means it is a positive skew. Okay? Or skewed to the right. Diba? Na siya. Skewed to the right, no, tail of the right side. And then kung negative skew, kung nasa left side ko makadrawing, no, means nga that is a negative skew. Okay? So muna siya, if skewness is between negative 0.5 and 5, no, fairly symmetrical. Skewness 1 and 0.5, that is negatively skewed, o 0.5 and 1 positively skewed, no. Moderately skewed na siya. So moderately lang siya nga nasibog sa wala or sa tuo. Okay? Kung less than 1, that is negatively skewed. Kung greater than 1, that is positively skewed, o data are highly skewed. Okay? So that's how you can view skewness. Okay? Next is kurtosis. Okay? So kurtosis is kung tanaw nito unsa siya kataas, no? Unsa siya kataas sa ang ato ang normal distribution curve, di ba? So kining taas kaayo muna siya leptokurtic. So meaning ang iyang tails, so ang iyang tails daw kuno kay tawag niya kay fat. I don't know sa ka-fat ana, pero that's how they describe it, no, sa books. Mesokurtic is the normal distribution curve, no, ay makita the standard. And then platykurtic, no. Kung platykurtic, inyohan lang palatandaan is flat, no, flat, di ba? Platykurtic, so flat. So same sa yung doghan joke. Okay, so ana siya flat. Okay, so flat ang platykurtic. Okay, so how do you measure kurtosis, di ba? So if the value of the coefficient of kurtosis is positive 3, so meaning distribution is longer, tails are fatter, no, peak is higher, yeah, meaning ana is ang inyong data is very concentrated sa tunga. Okay, so that's how
Murag ang kuan niyo sa leptokurtic. Ang ang platykurtic sa the kurtosis is less than 3. Okay? Less than 3. So, distribution is shorter. Tails are thinner than the normal distribution. Light-tailed or lack of outliers. Okay? The reason for this because the stream values are less than that of the normal distribution. Okay? So, ang kuan ang platykurtic, no, it is flat nga ni because it lacks outliers, no. Outliers ay mura bitag kana bitang galahi. So sa mga kuan sa lahi sa mga calculations or galahi sa inyong data, di ba? For example, na kay score nga example sa imong grado, no, sa imong grado. You have 88, 89, hangtod pag-abot na sa Gen Math, ikaw na ang imuha ding Gen Math kay himong 76. Okay? So 76 ana mo na siya pasabot na outlier. Pero kung imuhang grado very widespread na kay 76, na kay 77, na kay 78, 79. Okay, hangtod apo kay 90, apo kay 88 naman na. So muna siya ang nagpa-kuan nganong flat imong grado. Flat. Nganong flat ang distribution sa imong normal curve kay grabe ka wide range. For example, na kay 76 diri na napog kay 90 diya, di ba? Ingana ka widespread imong grades. Okay, so pero di na siya mawangkuan ha ang drawing ana that's just a representation of your grades. Okay, so nga naman nga grades man akong ikuan example ani because we are going to talk about your grades. Okay, so we're going to talk about your grades sa Gen Math. Okay, so Gen Math kini siya nga mga kuan ng mga examples. You can read this on your free time. Also, I've solved this na ako'y Excel ani. You can see how I solved this in Excel. So, kay karon akong itudlo sa inyo is ang Excel nga way. Okay? So, naman tayo calculator. So, pwede kayo ninyo magamit ng calculator. But for example, ang mga bata karon, no, na sa inyong cellphone, no, you have Microsoft Excel. So I also use Microsoft Excel sa akong phone, okay? So this can be this is very helpful for you. Okay? So kini siya, you can read this in your free time and then try getting this, okay? Because lain kay assume ra some measures have been obtained pero di ko kabalo unsa siya pagkuha, sir, unsa siya pagkuha kini siya unsa siya pagkuha. Okay, so we'll discuss that here in this video. Okay, so the time the example that I'm gonna be using is your grades in Gen Math. Okay, so yes. So, ang akong kuan kay sa 'di ba sa inyuhang lahi 'di ba ang 90 kung makatungtong kag 90 mo ma-honor ka 'di ba? Ma-honor ka. May maka with honors 'di ba? And then you makatungtong kag 95, I think you will have no the with high honor 'di ba? With high honor. And then think 98, di ba? 98 pasaka, you will have the highest honor. Di ba? Highest honor ka. And last time, no, ang nakakuha ani nga with high honor is isa ra ko nabalaan. Okay? Isa ra ko nabalaan which is si Jasmine Ilagan. So just shout out kay Jasmine Ilagan sa 12 ICTA, sir. Okay? So kung kay siya og certificates. So, yeah, congratulations sa iya. So, para pud nga ma-include mo tanan, no, ma-include mo tanan sa ako ang grading. So, ako siyang gihimong pareha sa amo sa Xavier University. Okay? So, kung percentage grade nimo is 92 to 100, nakay letter grade sa ko nga A. Okay? Kay letter grade sa ko nga A. Kung 84 to 91.99, that's A minus ko sa ko
Then 76 to 83.99, that's B nga grade, no? And then 68 to 75.99, that's let B nga grade, no? And 60 to 67.99 is C nga grado. So katong mga kuan wala kaabot og 75 nga grado, pasar kayo mo sa kuha. Pero sa aon man guys nga di man ni XU di man ni pang XU yung grado pang dip-ed mo ni. Okay, so nahlang gid mo tungtong gid mo 75 para makapasar mo ba mo man na sa dip-ed. So pero sa Xavier, okay, sa amo ang minimum kung makatungtong lang kag 60, hi heaven kaayo. Tres na siya, tres. I think, adil tres, dos. That's a 2 sa mo kung sa number nga grade, no? Pero, bali man mo 4 man ang pinakataas, so 2. Or sa uban, kung sa uban, kung sa USTP system pa na, or sa uban pa na system nga grade, that's equivalent to 3, no? 3.00 mo na siya, mga pasang-awa na gid na siya. Okay? Okay, so let's move on. So akong gipang ihap ang mga naka-score og A, nakagrado og A, A-, B, B- ug C. Okay, so muna sila ang mga numbers, no? Ang A, naka-A lang, ano? Gagmay ra gyud kay 1, 3, 3, 0, okay, 3. So muna siya ang final semestral grade. Final semestral grade din ninyo ha. This is your final semestral grade during your Gen Math, okay? So naalay 10 nga naka-A, naay 38, naay 38 nga naka-A minus, 7 B nga naka 71 nga naka-B, 78 nga naka-B minus, and then 24 nga naka-C, for a total of 221 students. Okay, so disclaimer lang, wala na ko gipang appeal tong walay mga grado. Okay, katong walay nga mga gipang pasa sa kuas, wala sila grado, so wala sila na appeal dari. Okay, so unta 248 mo kabuok, pero na 27 nga walay grado sa kuha, so 221 lang ang na-appeal ani nga data. Okay, so saan man nato ni sila pagkuha sa coefficient of skewness and kurtosis, sir? So amo ni ako nang gi-prepare daan ang table, and you can use this. Okay, so akong gikuan ang upper limit, no? Upper limit o lower limit. Okay, so di ba this is let's make this kay ato siyang i-match sa ato ang percentage grade, di ba? So kung katungtong nga 91.99, di gina nimo siya pwede i-round off to 92. Okay, so muna siya ako ang pamantayan, char is 75.99, it's 83.99, 91.99, and then 100. Okay, so 100 na siya. So F, no? Ang F stands for the frequency, no? Muna siya ang pila ka students ang nakakuha og C, B minus, B, A minus, and A. Okay? So kining CFP is the cumulative frequency. Okay, so cumulative frequency, so meaning imo lang siyang i-add ang kada kini sila, i-add lang nimo ni sila ang 24, 78, 71, 38, 10. Okay, so let's do that. So sa cumulative ani imo lang siyang equals diha. Okay, so and then okay, otro ha, press equals and then click the 24, no, and then enter. Okay, next dayon is there is a next nga cell is kana siya, i-click lang nimo ang nasa taas, then press plus, and then click lang 78, and then bam. Okay, so you have 102. Pag humandayan imo na siyang i-drag pa ingon diri sa 10. Okay, so that's 221.
Okay, so makita ni mga sakto kay same sila og total diri 221 gihapon. Okay? Next is to get the mean mark, okay? The class mark. Okay, class mark. Unsa man ang class mark, sir? M stands for mark. Okay, mark is equal to the average, no? Average of kini plus kini. Okay? So average lang nila. So i-add lang nimo siya divided by 2, di ba? Divide mo nag 2. Okay? So muna siya nga average lang niya. So class mark man, di ba? Okay, so muna siya ang imuhang class mark. So nganong gakuhaon mo to ang class mark? Because this is a grouped data, okay? So di ba if nakabantay mo sa atong raw data, di ba by 8 ako ang kuan, by 8 ang interval nako, di ba? So by 8 siya. So meaning kining naa diri sa naka-letter A, na ay mga 93 ana, na ay mga 95, na ay mga 96, di ba? So ako lang siyang gi-group. Okay? So group data ni siya. Kay lahi ang pagkuha sa mean og mode ug standard deviation sa group data. Kay sa katong the last time atong ginakuha ato is for the ungrouped data. Kini kay group data ni naka-group man ni siya, so lahi ang approach. Okay, so let's go to our work example. Kini din siya pagkuha na nimo sa class mark is imo lang gyapon siyang i-drag. Okay, mo siya i-drag paubos. Okay, so muna siya ang ato ang that's the class mark. Okay, class mark. Next is ang M, no? Ang M is ato siyang i-multiply sa M, sa F, okay? So why is that? Because we want to get the mean, okay? So mean of the group data, okay? So this is the formula for the mean for the grouped data, okay? So fx, so class frequency, x is the class midpoint, and n is the sum of frequencies, okay? So diri sa ato ang Excel nga part, so muna siya ang x, di ba? So m is the x, so midpoint man. So ako na siyang dm kay para midpoint, okay? Class midpoint, class frequency, so ato siyang i-multiply sa class frequency, di ba? So kini siya is equal to f times m. Okay? So press enter muna siya. Okay? And then para madali kini siya i-drag din mo siya paubos. Okay? So muna siya ang ato ang fm. Okay? And then kining total, di ba? Ngun siya diri nga kining n kining sigma bitang nga sign, sigma, meaning imo na siyang i-add tanan. Okay? So diri atong ana. Okay? So kana siya, press equals and then type sum. Okay? Sum. Okay? Sum. Dayon press the tab. Okay? Tab in your keyboard. So tab. Okay? So muna siya. And then kini din siya imong i-click, then i-drag lang paubos. Okay, so and then press the close parenthesis, press enter. So you have the total now. Okay, so now let's go for kini siya, di ba? Ang n is equal to kini lang, kana siya. That's equal to that, di ba? So ang mean na din karon nimo is that kana siya is kini divided by your di ba? So muna siya ato ang mean. Okay? So based on this formula, di ba? So total over the sum of frequencies. Sum of frequencies is 221, di ba? 221. Divide lang mo siya muna atong mean. Okay? So ang mean na to, is naa somewhere sa 77 kini. Diri.
sa B. Nasa B, di ba, ang mean ato atong average na score. So urag halusa sa inyo ha, ang inyong score is nasa letter B na grade, di ba? Next is to find the median. Okay, so how do we find the median? So we can find that later, but first we will continue this we continue the computation for this. Okay, so next na to ang makuha kung naman ta sa mean, di ba? Next is for the median. Okay, yes, so the exact lower limit of the median class, di ba? So muna siya ang formula, no? So L na siya, L plus N over 2 minus CF less than, so muna siya cumulative frequency of the classifiability preceding the median class, and then FM, frequency of the median class, and I is the class size or interval. So class size nato is 8, di ba? 8 kay 8 man ang interval, no? From 100 nag-minus man kog 8 mo na nga 192. Okay? So, let's go to our let's go back here. But first, no, let's get the standard deviation. Okay, so SD, standard deviation first, kaya mas dali ang standard deviation. So kini siya is press equal gapon, that's M, di ba? Just sundan lang ning formula lang nasa ibabaw. Okay, so tara day. I think wala diri ang formula for the standard deviation. Wala. I think wala. Okay, so we'll have to do, di ba? Ito bitang akong tudlo bita sa inyo adtong lesson 3. Okay, so how to get the standard deviation, this is how. Okay, mean, the class mark minus the mean, di ba? Kanda ko nga M, kini mean na siya. Okay, dayon muna siya ang answer. So if kabantay mo kung i-drag na ko siya paubos, dili siya accurate. Okay, so tanaw ninyo, same raw 7.95 banana 95. Sir, dili gina siya mao because sayop atong gibuhat. Okay, so atong buhaton dapat is kini siya. Akong turuhon ang formula ha. So this is M minus ato ang standard deviation, ato ang mean, di ba? But we want the mean nga dili siya mulihok. Okay, so what we can do is to press F4 F4 or F4 or butangan lang ninyo og dollar sign ang before sa D o before sa number. Okay, so di na rin na siya mulihok. So okay, na siya, and then click and drag dayon paubos. Okay, so you have this na. Then next dayon kay inyo din siyang square. Okay, inyo din siyang square. So how you can square that is kana lang, i-click lang inyo, then press murag shift 6. Okay, shift 6. So kana siya, shift 6 na siya, and then press 2. Okay, so murag nang giawat. Muna din siya ang square, and then click and drag. Ayun. And then i-multiply dayon ang F ani. Okay, so next is F times M minus M squared. Okay, then siya i-add din siya. Okay, and then imo din siyang i-total na sad. So sum, okay, press tab, and then kana siya i-drag, click and drag, and then close parenthesis, and you will get that. Okay, so now we can get the standard deviation. Okay, standard deviation, so kini siya, if dumduman ninyo, this is equal to the variance, di ba? This is equal to the variance. And then how we can get the standard deviation ani? So we can get the standard deviation ani by kuhaan niyo to ang iyang square root, diba? So SD, is standard deviation, is the wala to na siya is equal to para makuha yung square root, just type SQRT. Okay, SQRT, press tab,
and then kini siya na number divided by n. Okay? So muna siya to ang standard deviation. Okay? So sa standard deviation, so ato ni siyang ipahinlo gamay. Okay, muna siya tong standard deviation. Beta na to be? Sakto ba? Alahin siya. Pero I think sakto gihapon. Okay. So next is we will get the median. Okay? We will get the median. The median, okay, median is siya. L is the exact lower limit of the median class, no? Number of scores. So, magyapon na, how can we get lower limit of the median class kini siya? How can we get that? Meaning, tanaw gani, ang sa gani ang median, di ba? Median is the asa na locate ang the most repeated, di ba? Mode mo na, most repeated nga value, okay? Ang most repeated nga value, tanaw gani, asa man, diri sa ato ang frequency. Di ba? Naa siya sa 78, kaya siya ang pinakadaghan. Okay, so ang lower limit niya, lower limit is kini, di ba, 68. But dili na siya mao ang atong ibutang. The lower limit instead is the average of the upper limit aning the class preceding it, which is C, upper limit sa C, and lower limit sa B minus. Okay? So, tama na to na, sir. So, i-add lang, then kung anong average. Ano lang, sa'yo nagigay siya, guys. So, i-add na to siya, then divided by 2. Muna na siya itong lower limit for the median class. Okay? So, next is, isa din to, n over 2 minus C, number of scores, and then cumulative frequency of the class, median. Okay, so median is tunga. Okay, tunga. Ano day? Median is tunga sa baso. Trata. Unsa man ang tunga sa 221? Okay, so 221 divided by 2. Okay, so that's around naasa 110, di ba? 110. So kung digid mo to sa ko 221 divided by 2. So naasa 110.5, di ba? 110.5 ang ato ang median. Okay? So tan-aw na to diri sa CFP asa 110. So naa 110 diri sa nakasulod siya sa 173. Diba? So, ang median, lower limit sa median is kini, letter B. So, the lower limit is the lower limit sa B and the upper limit sa B minus. Okay? So, na siya kini, D plus kana siya divided by 2. Okay? So, that's the lower limit of the median. Okay, kaya naaman sa tunga. Okay, na sa tunga. Okay. How do we get the median now? Median is kini siya, di ba? Kana siya, lower limit of the median class. Okay? Exact lower limit of the median class. So, ang exact lower limit is imo siyang i-divide the lower limit of the B, then upper limit of B minus. Okay, and divided by 2 dayon. Okay, so kini siya, n over 2, diba 110.5 man na, minus the cumulative frequency of the class immediately preceding the median class. So before sa median class, and then frequency of the median class, and then multiplied by the class size or interval, which is 8. Diba? So, wala siya, plus. Okay, so plus. Ano to? Plus. Kini n divided by 2, di ba? Divided by 2 plus the class size, ano to? Minus the cumulative frequency of the class immediately preceding, no? So before the median class. So this is minus the I minus, di ba? Mo man ni ang cumulative frequency kay naaman diri ang ato ang kuan sa 173. So the cumulative
frequency preceding the median class is ang 102, di ba? So before ana close parenthesis divided by i-multiply na lang sa times I. So pila ato ang I? Ang I nato is para 100 minus 92. That's 8, di ba? So 8. So divided by the class frequency. Class frequency is 71, di ba? Naman din mo man yung median nato. Na siya. And then is equals. So ang median nato is nasa around 76.953. Okay? So wala siya. Next dayon is we want to get the mode. Okay? Mode. So asa man ang mode na to ani? Ang mode na to is katong most frequent nga data, di ba, which is 78. So muna siya akong pasabot kanina nga 78, di ba? So ang exact lower limit niya is nasa kini 68 plus kini upper limit sa peak ubos divided by 2. Okay, so that's the exact lower limit of the mode. Okay. How do we get the mode karon, sir? So ang formula niya is kini, di ba? So nakuha naman nato ning lower limit of the modal class. So D1 is the frequency of the modal class minus the frequency class directly below it or directly above it. Okay, then narin I, which is the class interval, which is equal to 8, di ba? So unsa man D1, sir? So D1 is equal to minus the frequency of the class directly below it or above it, di ba? So ang modal class is naa diri, di ba? Wala siyang modal class. So minus directly below it daw. So directly below it. So below sa 78 is 71, di ba? So wala siya. Next is ang D2 is above, di ba? Above minus the frequency of the class directly above it. So above. So 78 minus above 24. Okay? So wala siya. And then let's see kung sakto ba. Dili ay. So ang bali day siya. So bali. So 71 ang kuande ang below niya is kini day siya. Okay, so kini minus 24. Okay, below. Then minus 78 minus C. This is equals 78 minus 71. Okay, that's it. Ba? Okay, so that's it. Kining pasabot aning ko ay kini siya directly below is below is above. Okay, so nalibog mo, di ba? Below man mas ubos man ang C kaysa B minus, muna siya nga below. Okay, below. Pero ug tanaw mo sa data nasa sa above, bali siya no, pero ana siya yung pagsabot ana. So 78 minus 24 ang D1, D2 is 78 minus 71. Okay? So kuan rin nato ang mode. Mode na to is kini siya mode, ba? Plus D1 over D1 plus D2. Okay? So mura lag telco, no? D2. So para to siya parenthesis para di masayop ato ang formula, then times the class interval, diba, which is I, which is also equal to 8. So that's our median. Okay, that's 75.077. Okay, ito ba? Okay, so muna siya ato ang class mode. Okay, so yanong gakao na to na okay, because ang ato amang formula sa
coefficient of skewness is mean minus mode over standard deviation. Okay, so nakuha na nato na pwede na nato na siya kaano niya. Pero I'd like to get all of these all of the preliminary nga calculations para makita ninyo, no, the beauty of unsa atong ginabuhat karon. Okay, so next is pagkuha nato sa makuha na nato ang coefficient of skewness, di ba? So coefficient of skewness karon is equal to, di ba, mean minus mode over standard deviation, diba? So mean minus mode over atong tang sa parenthesis over standard deviation. Okay? So yeah, over standard deviation, and then okay la. Una siya itong standard deviation. Okay? Sakto ba ko? Sakto ba ko sa akong sa akong kuan? Mean minus mode over standard deviation. Okay? Tara pa diri. Mean minus mode. Sure? Tanaw na to. Anong ay ako ang ay 13. Okay, muna siya. Let's see. Sa to ang kuan dili atong kodigo. Okay. Kabalo na ko. Wala na ko siya gi-multiply og 8. Ayun pala. Okay, so muna siya ato ang standard deviation. Gamay ra kay itong standard deviation, coefficient of skewness, di ba? It's 0.3. So, next is the S2, okay, S2. So which is equal to di ni siya kuan ha. Ang formula ani is 3 over SD. Okay, so ana siya ang 3 times mean minus mode over standard deviation ang kuan niya, ang formula niya. That's 3 times mean minus mode median over the standard deviation. Okay, so muna siya itong standard deviation. Okay, so 0.213. Okay, so if tanaw na to ang sa this is fairly skewed unya na tanaw na to ang remarks ani ha. So now we will get the coefficient of kurtosis. Okay, coefficient of kurtosis is ang formula niya is QD, quartile deviation over dp, so 90th percentile, no, of minus the 10th percentile, then ang QD is equal to third quartile minus the first quartile over 2. Okay, so pangitawan nila nato ni siya ang value of RK. So kaon na siya, sir. So formula gihapon, no, so how do we get the first quartile? So Q1. So first quartile, meaning kag quartile, murag 1/4 sa data, no, 1/4 sa data asa man. Okay, asa man napadulong. Okay, and then L is the lower limit, no? Lower limit, pareha po na itong lower limit na to. Strictly L is the lower boundary for the first quartile class. Okay, cumulative frequency just above the first quartile class, murag below gihapon na, no, below, just above, diba? The frequency of the first quartile class, total frequency, and the class interval size.
Okay, so muna siya itong sundon nga formula nga atong ibutang sa Excel. Next. So, lower limit sa ato ang kuan. So, muna LQ1. Kung ibutang niya, LQ1. Lower limit sa first quartile. So, that is equal to, pero mo sir, asa rin ang first quartile. Okay, so, sa ato ang data, di ba, is 221. Pero, ato pa siyang i-divide og 4 kay nga naman asa man ang 1/4 sa data naglie, so muna siya ang i-multiply nimo o divide nimo og 4. Okay, so para klaro sa inyo ha, 1/4 times 221. Okay, so asa man naglie ang 1/4 sa 221 ka data points na to, that is naa siya sa 55.25. Okay, so asa man ang 55.25 diri sa ato ang Excel karon, so naa siya diri sa 102, di ba? So tanan na to ato ang 55, di ba? 24 man ni, it's 24, pero aha man ni ka 55 na appeal, naa siya sa 102. So meaning dili ta magkuha sa ato ang lower limit. Okay, so atong lower limit is this 102, 68, di ba? 68 ko na itong average niya plus kani divided by 2. Yun, muna siya atong lower limit sa ato ang first quartile class. Okay, kuha na to karon ang first quartile. So ngun siya nga ang formula is L. So that's L plus, close and open parenthesis, so sa N divided by 4, diba? N divided by 4 minus F1. Okay, so the cumulative frequency just above the first quartile class. So diba mo naman diri so just above, so kini minus kana, diba? Open close parenthesis, then times our class interval, which is the I, no, times I na to is 8, di ba, over the frequency, no, the frequency any F, the frequency sa first quartile class. So ang frequency sa first quartile class is, di ba, 78. Okay, so kay naman dire ang 55, no, so kana siya. Okay, so muna na siya ang first quartile. So kana, let's see, sakto ba? Dili siya pareha, pero I think una na siya. Lahi mo gud akong gigamit adto nga kuan nga mga values, pero I think sakto yapon. Okay, so yeah, third quartile, no? Third quartile is asa ang ika-3/4 sa mga data. Okay? So balik ta sa ato ang calculator, same lagi hapon. Multiply na to siya og 3/4. Okay? So that's found in 165.75. Tanaw din nato diri sa ato ang data points kung asa ang 165.75. So nasa diri sa 173, diba? So na-appeal sa 173. That means ang lower limit sa ato ang kuan LQ3, let's lower limit sa atong third quartile is naa diri sa B, diba? So that's 76 and 75.9. So let's do that. 76 plus 75.99. Yun. That's the lower limit. Sorry. Ito, divided 2. Okay, so that's the lower limit of the third quartile. So same rin po ang formula. Same rin po ang formula niya. So kini plus instead of dividing by 4 now,
i-multiply nimo siya og 3/4 which is equal to 3/4 is equal to 0.75 man, di ba? So base na sa sir asam kagikan ang 3 kuan kanang 0.75. So mani siya ha. Okay, tan-awan ninyo ha. 0.75 ang 3/4. Okay, so para di mo malibog, kanang 0.75, okay? Times kana minus, diba? Asa to? Dili ba? 173 man to, no? Ganina, no? Kay 100, okay. 3/4 times 221, 165.75 man. So, nadri, 173, no? So, directly above it is 102. Diba? Okay, so na siya times the class frequency, class interval, which is 8 divided by the frequency of the third quartile na class. Okay, so that's 71. Raise equals, so kana siya 83.178 ato ang third quartile. Okay, makuha na rin nato ang QD. Okay, QD is equal to Q3 minus Q1 over 2. Diba? So, wala siya. Yun. Wala siya ang QD na to. Okay, so let's see. Q3 minus Q1 over 2. Okay, so ito ha. So, QD is equal to Q3 minus Q1 open parenthesis, close parenthesis divided by 2. Okay, so muna siya. Okay, 5.989. So muna siya ato ang quartile deviation. Now, karon the 10th percentile ba ni? Let's see sa ato ang formula. Nung nangyari. So, na-sign out daw ko. Okay. Okay. So, Q3. So, muna to kung gipakita sa inyo kanina. Q3. And then, 10th percentile. So, the 10% asa man ang 10% of the data point. Okay? So, pareha na siya sa ato ang nakuha atong mga previous lesson, di ba? The 10th percentile. So, P10. Okay, P10. Di ba? So, pangitaan niyo siya sa normal curve. Moto itong gikuan, di ba? So, diri sa pangitaan nato ang 10%, no? 10%. So, 10% sa 221. Asyaro na sad. Hindi mo kabalo ani. So, 10%, di ba? So, 10%. So, 10%. Shift na. So, 10% times 221 equals 22.1. Okay? So, 22.1, asa man na siya na appeal, na siya sa 24. Okay? So, no need na nga magkuha mo sa lower limit at upper limit niya. Diretso na kaya naman siya last is 60. 60 na yung lower limit, ana. Okay? So, how do we get the 10th percentile? So, di ba? Lower limit plus kini siya the times 10%, no? Kay kuan man kay the 10% man sa data, di ba? So parehara yapon siya sa quartile ganina. Actually same ra sila og same ra sila og formula, okay? So 10% times the n, di ba? Minus the above it, which is wala man.
0 man ang above it, so wala. Okay? So, leave it as is times pila man atong class interval, that's 8, di ba? 8 divided by pila man ang frequency, that's 24. Okay? So, muna siya ang 10. Okay. And lastly, 90. So, 90. So, kita na sa itong calculator na sad. So, 90% of the data points, okay? So, it's located at kini siya nga cumulative, no? So, 198.9. 198.9, nakita na ito diri, nasa siya diri, no? Nasa sa A minus, okay? So, 211. Okay? So, nasa diri. So, diri, so, ang lower limit niya na is kini 84 plus 83.99 divided by 2. Okay, so that's the lower limit of the 90th percentile. So same lagi hapon, kana siya time the lower limit plus asa din to 90%. So 90%, okay? 0.9 times the n minus the, di ba, above, so 173 and then close parenthesis times 8, di ba, the class interval over the frequency, which is 38. Okay, so muna siya ato ang 90th percentile. Okay, so humanda yun kay pagkatawag na nito ang K, di ba? K is equal to QD over P90 minus P10. So, ang answer ato is QD, di ba? QD is, nara ang QD. Nara ang QD, di ba? QD over P90 minus P10 equals, okay? So, 0.2727. Okay? So, tanaw na to, S1, if basihan na to siya diri sa ato sa appendix 5, di ba? So, tanaw to ang mga values niya. Okay? So, between 0.05 and 0.5, fairly symmetrical. Okay? So, nakasulod ato ang data diha because 0.3 man, so nakasulod siya diha. So this is fairly symmetrical. Okay, next pod kini gihapon fairly symmetrical gihapon. Ato ang K nato is ang K is less than 3. Okay, less than 3. Pero di man kay siya flat, okay? So I would say, I would argue na kini siya is still mesokurtic. Okay? It's still mesokurtic. Why? You will see you will see now sa akong ginapasabot, okay? Okay. Sige. We will create a ito itong curve, no? Itong bell curve, we will create that here. So, di ba ang mean na to is to create the normal distribution curve, you only need the mean and the standard deviation nga mga values, okay? And also the number of students mini siya. So, sama ato na siya, sir. So, kabalo ta sa M, di ba? M is equal to the mean, di ba? Mean. And then our standard deviation is equal to 8, di ba? Distribution. So, distribution mo ni siya karon ang area under the curve, di ba? Mo ni atong ginapangita nga area under the curve. So, equals kana sa distribution is equal to normal
normal distribution. Okay, normal distribution. Kana siya norm dist. Press tab. Okay, so x is kini 24. Okay, 24, comma. So gipangita ta sa mean. Mean is equal to ani, di ba? And then standard deviation is kini. And then ato bang gapangitaon is ang cumulative distribution function or the probability mass function. Okay, so atong gapangita is the probability mass function. So press type false. Okay, so press enter. Ayun. Okay, so kana siya, kita na ninyo nga diri sa tong formula bar. Formula bar, if ato na siyang i-drag, magnamnam, di ba? So, dili siya mao. So kini siya diri sa ibabaw, ato siyang butang, ato pareha to, di ba? F4. So F4, butang ng F4. I press F4 and then press F4. Butangan ninyo og dollar signs, okay? Press press equals, yun, and then drag. Okay, so nakita na nato nga muna ni siya ang inyuhang probability distribution. Okay, so let's plot this, no? So let's plot this. So insert. Okay, so we go to insert and then go to scatter. Kini siya. So, okay. So muna siya ang inyuhang distribution sa inyuhang grado. Okay, if tan-aw ninyo na ay na area sa ubos, pangit kay siya tan-awon, guys. So I don't want to see that. So what I will do, I will clean up the graph. Okay, so ako na siyang i-delete. Okay, so there is a chart title, normal distribution of the math grades of grade 11 students in of SITC. Okay, so muna siya ang distribution din sa inyo. Okay, so pangit pa kayo siya. What we will do is to clean up this mess. Okay, so ito ta sa format plot area. Format axis day. So format axis, ang minimum, I will set that to 0. Okay, so I will set that to 0. Siguro mga 0.1. Ayun, abi. Let's see, 0.06. Okay, ano siya? Okay, so nga na, no? Nga na iyahang kuan, nga na ang iyahang curve. Okay, so tan-aw ninyo, medyo normal gid. medyo normal, pero I think this is is a mesocratic na curve. Okay, so ora pud di akong kuan how I can see this. If tan-aw ninyo diri sa atong distribution, di ba, ang naka-C nga mga students gamay ra kay siya, di ba? Ang iyang probability distribution is to the negative 11. Okay, gamay kay siya. And then ang A is to the negative 17. Okay, that's very gamay gid siya nga value gid. Right, 7.768 times 10 to the negative 17. So trata pila na siya ka 0, sir? So 7.768 times 10 to the negative 17. Tawagan na ha. Eng. Ano sa kadaghan 0, guys? So ana di
pa gid na siya di pa gid di na gay maigo sa calculator nato no. Napa siya 9. Kamay gid ka ana gid siya kagamay. So meaning katong mga naka-A, di ba? Muna sila ang mga above normal. So muna siya ginatawag ninyo mga abnormal. Abnormal o above normal. Okay, above normal ni sila. So above normal ni sila. And also muna sila ang mga below normal. Ano man, kay ang normal ninyo nga score sky na adre 78 ug 71. Tan-awa gani ang ato ang median mode, mean median mode. Tan-awa gani asa naka-concentrate na asa 76, 77, 76, 75, which is that is the grade of B. Okay? Naa diha naka-concentrate ang ato ang grado, di ba? Nasa B- o nasa B. Kay 77, 76, 75 man. So nasa B- o B na diha naka-concentrate inyong grado. Wala siya nga ang distribution, tawag ang distribution 0.048, 0.035. Ang A- gani gamay ra kaayo pod, di ba? Times 10 to the negative 7. So gamay ra gid kay siya. Samot na ni sila. Meaning ang tan-aw nato ang ato ang graph no, kay di man ta maka judge kaayo base sa ato ang sa ato ang coefficient of kurtosis no. Tanawa kung is it leptokurtic, mesokurtic, or platykurtic. Okay? So kaya nakikita naman ninyo karon. So tanaw na to ang porma niya. No? Kay ugliing mo sa tuning leptokurtic, no? I don't know unsa ni siya nga kurtosis plus 3. Okay? Then platykurtic kay negative less than 3. Okay? So if tan-an bitaw nato ato ang kuan, if tan-an nato siya, mura siya leptokurtic. Mura siya leptokurtic, di ba? Mura siya leptokurtic. Yun for me. Pero dili siya siya mesokurtic yapon based on our coefficient of kurtosis. Diba? So, actually, di man ako pangita sa inyo ha, kining remarks, fairly symmetrical and mesokurtic. Okay? So, I just wanted to show you how these are being kuan sa inyo hang sa data niyo, no? So, muna siya ang inyong kuan, muna siya inyong grades, no? So, ako gid siyang gihimuan og example para makarelate mo. Okay? So, tinuod gyud nga 10 raman kabuk ang naka-A kinis lamang above normal. So, kinis lamang abnormal, no? Apil nga po ko sa ilaha. Because I used to grade mga A- to A. Okay? So, rarely sa Xavier wala gyud ko kuha og C. So, the lowest grade that I had is B- na gid na siya. B- na gid na. Kani ko di ko mo ubos og C. Okay? So, hindi ko ubos og D. Yun. Okay? So, yeah, I know this video is very long already. I just wanted to show you how kini siya I've been talking for an hour now. But I hope nga na appreciate niyo ni siya nga video. Okay, so this is the last video for this time, no? So last mi siya video, and let's go back sa inyong assessment 8. So assessment 8, let's see your assessment 8. Okay, so let's see your assessment 8. Okay. So sa inyong assessment 8, dili ni siya mao nga mga
mga kuan ha. Di ni siya mao nga mga values, okay? So I want you to find those values using Excel, okay? Okay. Kung wala, use your calculators. Okay? So sa first but akong pag-check sa inyo ha is kini siya, isa ka check ani, kini, kini. So actually what I want to see is kini siya kini. Isa ka check ana, 1 kini 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Actually bisag di na gani ako ni apilo ning n. Okay, so 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. So that's 20 points for just one number. Okay, so I hope you will be guided with this, no? So 20 points, no? 20 points, a total of 40 points. So this is 1 to this is 10, di ba? This is 7 and then 20 dayon. So 20 points for that number. So I hope na inyo gini siyang panikamutan, no? Let's go back here, no? The coefficient of skewness katong S1 ug S2 and then kurtosis. Okay? So pareha ra gyapon ni siya kini, di ba? Pareha rin ni siya ato. Mga akong example, okay? And then kinisad siya and also kinisad siya. Same ra gid, no? Akong gipangita gyud is kinira katurang kini sila nga mga items. So kini siya, kini. So kini siya nga mga items kana. Muna siya ang akong hatagag points. So make sure you will get those. Okay? So that's it for this lesson, no? As you can see sa ako ang time, it's 12:53. So it's now March 10, no? March 10. So I just want to greet also the isa sa mga top scorers, no? And also good main kini siya nga bata, si Joella Calapati. Joella Calapati. Si Joella May Dufeles, no? Happy birthday. Happy birthday. It's her 17th birthday karon. Okay? So happy birthday Joella, and also isa sad sa inyong teacher karon is the birthday, no? Si Ma'am Naomi, birthday ni Ma'am Naomi, i-greet ninyo siya. I-greet ninyo si Ma'am Naomi. I-greet ninyo siya sa inyong GC, ha? I-greet ninyo siya, i-greet. Sige na, go. greet mo siya. Okay? So muna siya ang lesson for today, no? I hope that you will get yes, no? I hope that you will exert more effort in this. Kaya ako siyang igahinan og time pag-explain sa inyo, ha. Okay? So kung di pa mo sure, pangutana mo sa kuha kay lisod kaayo nga magpasa lang mo sa kuha pero wala mo yung sabtan. Okay? So that's it. Bye-bye.